ito. Kasi bawat binabagrade ko, meron talagang kailangan, meron kang iiwang isang remembrance sa akin. Oh my God! Ano yung... Hello to the left, wait lang. Hello to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay. Hi Luxers, welcome back to my channel. This is Magkawas and welcome to our new vlog. For today's vlog, Luxers, ay meron tayong special visitor. Ito guys, pakita ko na siya sa inyo. Hi! Naka-turn na po kami violet. Hindi kami nag-uusap Hindi kami nag-usap. Yes! Walang iba, walang kumpas sa kaseksihan. Ang hot mama, Ms Aubrey Miles. And kasama niya ang kanyang hot papa. Si Troy. The very supportive. Oo, the very supportive husband. Diba? Tama ba dito ako? Yes, Okay. social distancing po Yes. kami ngayon. So, siya naman po naka-face shield, ako naka-mask po. Okay? So, Luxers, ayan, nandito si Ms Aubrey kasi, again, may i-declutter ka na naman. Yes, oo. Na mga personal things niya. Kung nakabili po kayo, kung isa kayo sa mga nakabili nung dati natin na pinakita ng mga old bags and shoes ni Ms Aubrey, mamaya, meron po ulit. Meron po ulit. Kaya huwag kayong mag-alala sa hindi nakaabot nung last time natin. Parang pa third batch na ba natin to? Oo, third na ata. Kasi iba din. Ito naman, mga okay din. Okay din ang mga brands, di ba? Correct. Isa din sa mga favorites mo na ile-let go ko. Just because, parang meron akong, pag ganun ako, di ba? Pag parang apat, meron ako isang gustong bilhin, yung mga plano. May plano, alam mo naman tayo Gusto mo, nagpa-plano. kapag bago siya bumili ulit ng bago, gusto niya, nagde-dispose talaga siya. And may Chanel. May nakita ko Chanel kanina. Abangan niyo yan, guys. Limited. At saka ang gusto ko sa mga bags ni Aubrey, talagang alam niyo yun, ang mura niya lang nile-let go. So talagang pamigay yung presyo niya. So mamaya abangan niyo yan, Luxers. Pero bago ang lahat, thank you kasi nagkaroon ka ng time na makadrop by dito sa store natin. Siyempre, tingnan natin muna, portehan muna natin siya. Yung sexy, siyempre, di ba? Share mo naman sa amin ang OOTD. Oh my God. OOTD mo. Ang tagal ko nang di lumabas. Siguro kung ano yung mga nakikita ko na. Kasi meron ako white, may ganun ako, sabi ko, parang ayaw na feel white and purple. So, ito, Balmain na binili ko sa Las Vegas na on sale. Kasama ko yung son ko. So, Ganda siya. yeah, I bought black and white. Hindi na naman ang color nila. Tapos my belt, this one ba ito? Gucci. Tapos Zara and Chanel. Chanel na sling bag. Oo, Ayan. ito kasi, I like it now. Parang mababa. I like din yung malalaki, matataas. Pero pagka mall, I like it na Para hindi masyado masakit sa paa. Oo, yung mga ready to walk, parang long walking. Ganyan. Pero, alam ko na kung ano yung mas gusto nyong malaman lang. So, syempre, yung bag niya at yung laman ng bag niya. Oh my God. Diba? Hindi natin pwedeng palampasin na hindi siya lalabas dito ng hindi natin nakikita yung laman ng bag niya. Okay? Share mo naman sa amin. Yung bag niya is a Louis Vuitton Pochette Metis bag in Empreinte leather, yung color pink version. Ayan. Hindi ko alam kung Vegas o Seattle. Sa Seattle kasi taga din siya. So, una-una ko doon nakita to. Sabi ko, I love ka ka. oo, sabi ko, may ganung color. Sabi ko, parang pink na may pagka-purple. Pero, nung nakita ko to, parang mas purple siya, pero may parang nagpipink eh. Nagpipink. Oo, ewan ko nga. Mas pinkish talaga siya. Oo. Pero bagay siya sa'yo. Bagay siya. Bagay siya sa'yo. Hi, Yes. girl. Oo. Saka nagulat ako nga pala pagpasok mo dito. May bad. Tingnan ko yung laman. So, ano ba naman ang mga to? Oo, tingnan natin yung laman ng mga gamit natin. natin. Okay. Ito yung suot ko na mask. Well, ito yung medyo fashion mask, pero may extra ako dito lagi. Para just in case, diba, pag may mga hindi pwedeng fashion mask, may dala akong laging extra na legit. For additional protection. Oo. Mask talaga. Tapos my phone. Siyempre, before pa everything nung nangyayari, lagi akong May dala. hand Yes. gel. Sanitizer, hand gel. Tapos,
wallet ko na siguro mga 12 years na. Oh, ito yung Louis Vuitton, Monogram wallet. Parang card holder din siya. Card holder na. And medyo vintage na. Oo. Oh, sabi mo nga 12 years na siya. Well, siguro more than. Imagine, ganun katibay si MD. Actually, yung mga before na Louis Vuitton items noon, mas matibay talaga sila. Mas kumatagal. Tsaka mas makapal yung canvas nila. Saka hindi siya yung, di ba, iba, ito medyo nagagano, pero hindi pa siya malagkit. Siguro dahil ginagamit ko lagi. Siguro, oo. Meron akong Chanel na malaki, pero kasi hindi nakasya. So, ito lagi. Yung trip kong gawin. Tapos, ballpen. Siyempre, kasi kailangan pagpapasok ka sa restaurant, ipirma ka muna ng mga waiver, diba? So, mas maganda na may baon tayong sariling ballpen. Na-realize ko lang yan. Sabi ko, oh my God, si Troy lagi akong nangyarap sa Pochette may ballpen. Tapos, syempre, ito, meron siyang Poudre na pouch. Yes. Medyo saddle siya, no? Saddle na, oh my God, ang tagal. Tagal na, tingnan mo naman, kahit nalaban na, ganyan na talaga yung itsura. Pero ganyan talaga si Dior. Ganyan talaga. Oblique siya na pouch siya, no? Wala siyang lagayan ng stuff. Wala. Ang cute niya. Parang sorry, ito na. Make-up chair. O, tingnan na lang natin. Oo, ganyan lang. MAC powder. Oo, tas lotion kasi laging dry sa hand sanitizer. So, ganyan lang. Lipstick. Lipstick lang. Tapos, ito pag... Pero ganito naman ako before. Powder lang sa lipstick lang lagi. Kasi naka-ready na. Naka-set na yung makeup. Bago ka umalis, plakado. Oo, diba? Tapos lotion, tapos tali. Pag tali, sabi ito. Ganyan lang. Tapos, wala na. Yun na yun eh. Ito konting may... Ay, kung ano meron pa. Ay, ito. Recently ko lang ito mga nag-start Ano March. yan? So siya, SaniKey. Kaya pag mag-withdraw ka sa ATM, kailangan mo ito yung pipindutin. O baka wala kasi ATM, mga credit card. May ATM pa rin ako. Old school ako eh. Gagamitin mo siya. Para? Saka yung mga door. Pwede siya. Kailangan ko makakita niyan. Oo, parang hatakin mo na lang siya. Tapos sa ATM, kunwari, or anything na pipindutin mo. So parang hindi yung kamay mo, yung ipapipindot mo. So meron kang baon na extra, na yun yung lalapat dun sa ano. Yes. Okay. Hindi mo na ita-touch. Kasi before naman ganito lang ako eh, ganyan. Ganyan. Pero ito na talaga. Tapos panghatak, pangpupo. May natutunan tayo. Hindi ko alam yan. Saan pa sila makakabili niyan? Meron sa Facebook. SaniKey. Baka meron sa Shopee at Lazada. Meron. Uso na ngayon na, pero nabili ko yan, April. Oo. After, nag-lockdown? Tapos wala, ito yung ano niya, parang yung ito. Tapos, ay, oh my God, GC. Guys, mahilig ako sa GC, gift card, yung mga, ito may GC lang ako sa isang gift check, ganyan. Tapos, meron din ako sa healthy options, yung mga ganito. Mahilig ka sa GC talaga. Oo. Ganyan lang, wala na akong laman, ganyan. Pero ito. Kasi bawat binabagrade ko, meron talagang kailangan, meron kang iiwang isang remembrance sa akin. Oh my God! Ano yung pwede yan? Oh my God! Guys, chumachan mo ako. Hindi ka, seryoso ba? Ha? Oo! Kailangan talaga meron. Di ba? Di ba na, sirs, sa mga bagrade ko napanood, di ba? Kailangan merong something na iiwan siyang remembrance sa akin. Oh, ito na lang, lotion. Kahit mag-dry today, meron naman ako sa bahay. Sirs, may lotion na tayo. Bago lang yan, bago lang. Uy, in fairness, punong-puno pa. Oh, thank you so much. Uy, joke lang yun. Hindi, okay lang naman. Marami ako na sa mga travel, yung maliliit na Sige, yan. madami daw siya. So, Oo, carry go, belt. go. Bulsa na natin. Gusto ko sana yung mask, pero hindi siya sana. Yes, baka kailangan ko to eh. Thank you so much. Uy, nakita natin yung laman ng sobrang lang siya, no? Simple lang. Parang minimalist ka lang din, hindi ka ganun maraming magdala ng gamit. Yung mga parang important, especially ngayong pandemic. So, of course, hindi pwede mawala yung mask, sanitizer, ballpen, syempre cellphone, pera, diba? Minsan mas maliit pa nga yung bag ko eh. Pero wala nito. Pero ito laging meron yan. Ayan. Ito mask laging suot. Tapos ito hawak ko. Minsan pag mas maliit din yung bag. Pero na yun, dahil feeling ko na whole day kami mawawala today. Kaya medyo mas madami. Pero ngayong meron ka bang parang tinatawag na pandemic bag? Ano yung favorite bag mong gamitin ngayong pandemic? Oo, meron. I have this sling bag na Prada.
diba, parang biglang nag-boom yung Prada nung pandemic. Yung may black na gano'n, parang may pockets na gano'n. Multi-pochette? Oo. May ganun ka? Yung multi-pochette na Prada? Siya yung counterpart nung Louis Vuitton multi-pochette. Yes, that's it. Na, actually maganda rin yun, magaan. Tapos yun nga, meron siyang extra pocket dito na pwede mo rin lagayan ng mga coins mo. At handy lang siya, parang on-the-go bag. Saka meron kasi siyang, di ba pwede mo siyang iba-ibahin eh. Di ba? So, minsan pag, pwede ko shoulder, pwede ko siya i-belt, pwede ko siya may pocket lagi akong lipstick ko lang. Kasi dito, yun na, Of course, ilabas na natin yung, palipit mo na natin. Ilabas na natin yung mga i-declutter ni Aubrey. I'm sure excited na kayo ng lockers. Yung lockers, ang mura lang nito binibenta ni Aubrey. Promise.